guys, from Tweak TV here. Meron tayong isang bagay na kailangan nating ituro, lalo na ngayong quarantine period, dahil most of the technicians or mga tech support natin na nag-on-site ay hindi naman ganong capable para makapunta from point A to point B sa destination nila, sa clients nila, dahil limited ang transpo. So may isa tayong solusyon para magawa natin ang paraan na makapag-support tayo ng hindi tayo namamasahe or hindi tayo namomroblem sa transportation. Though ang isang solusyon dito is remote support or remote application. So magda-download tayo ng Anydesk from here. Mag-open, ay da-download natin is Anydesk. So from here, open tayo ng browser, which is ginawa ko na. Then search natin Anydesk. Then pupunta tayo sa downloads. Yan. Depende to sa version ng operating system natin. Since gumagamit tayo ng Windows ang gagamitin natin. Yan. Then magda-download siya ng mismong application. Then dito i-execute natin yung installer at mag-open siya. By the way, hindi ko pwedeng ipakita tong Anydesk ID for privacy reasons. So may isa pang way yan para maging tayo ng admin rights. Install Anydesk to this computer and accept and install. Yan. So most of the functions na ng Anydesk is isi-save yun na sa mismo computer. So wait natin siya. Yan. From here, click natin yung yes. Once na natapos to, babalik siya dun sa original screen, dun sa pinaka home screen niya. Then ready na siya for remote. Yan. Okay na siya. So click natin get started. So all you need to provide is the Anydesk ID, which is nasa left side. Then pag nagko-connect ka, i-type mo lang yung Anydesk ID na gusto mo i-remote. Kailangan may stable tayong internet connection between sa magre-remote at yung i-remote. Okay? So dito muna tayo matatapos sa ating tutorial.